Hey guys! Naka-lockdown tayo ngayon sa Manila, no? So, may time tayo gumawa ng vlog. So, i-ano ko na lang, i-make the most out of it na lang habang nakatambay dito sa bahay. So, ang pagkukwentuhan natin ngayon is, sarap ng hangin. Pagkukwentuhan natin ngayon is suction control valve. Ngayon, ano ba yung suction control valve na yan or yung tinatawag na SCV? Yung SCV na yan is responsible for nagre-regulate siya ng flow ng fuel sa engine natin, ano? Para mas madali siyang maintindihan, it acts like a throttle. Parang throttle nyo sa intake manifold or sa intercooler. Similar siya ng concept na it acts like a throttle para sa fuel naman. So, yung SCV na yan is ito. This is the SCV. Ayan. So, merong maraming klase nito, no? Pero dalawa lang yung i-mention natin, yung mga OEM lang. This one, ito is medyo mahaba and yung tip is kulay green. So meron kang ibang makikita dyan na medyo mas maiksi siya and yung tip is white. So madali nyo lang makikita yan sa makina na nyo. Meron nakasalpak dito na socket yan, ano, for the electronics. And makikita nyo yan by this color. It's either white or green. So bakit nga ba natin kailangan palitan to? Well, kapag bihira ka magpalit ng fuel filter mo, of course may nakakapasok ng dumi dyan, and once na makapasok yung dumi dyan, dumadaan yan din dito. And then sa loob nito, like this one, ito yung components niya, no? Makikita nyo may spring, meron siyang piston. Yung piston na yan, yan yung gumagalaw sa loob nito, nagre-regulate yan ng fuel. So katagalan, kapag nagkakaroon na siya ng abrasion doon sa piston, nalilimitahan na yung paggalaw niya. Actually, hindi na smooth, kumbaga. Diyan nyo na mararamdaman, nakapagpalit na kunyari kayo ng fuel filter and other things ginawa nyo na, and then ang pangit pa rin ng idling ninyo, medyo namamatayan kayo, and yung RPM ninyo during idle medyo malikot, pataas-taas yan, or makikita mo sa digital mo rin minsan, pabago-bago yung numbers, and yung RPM masyadong mataas, no? Yung 10 RPM, normal lang yan. Pero pag tumatalo na yan more than 50, 20, pataas-baba, taas-baba, kahit naka-off yung aircon, ito na ang kailangan yung silipin dyan. So, pag binaklas nito, madali lang. Actually, dalawang hex lang na screw, no, ang kailangan nyo dito, like this one. Yan, ito lang yung screw niya, kung makikita ninyo. Yan lang. So naka-position yan sa engine, ganyan. Not actually sa engine bay, makikita niyo yan sa may bandang ilalim sa 4JJ1. Sa Mitsubishi na sa may bandang ibabaw siya, driver side. So yan, ganyan lang yan. Kapag naalis mo na to, yung dalawa, uhugutin nyo lang yan kasi mayroon siyang o-ring. So medyo matigas lang na konting-konti lang, konting force lang pagtanggal at pagbalik. So pag napalitan nyo na ito, definitely most of the time nare-resolve yung mga stalling, pangit ng idling, and then yung malikot na RPM, nare-resolve yan most of the time. And most of the time din ito yung nakakalimutan i-check, no? So recently, last week lang nagpalit ako nito. Wala naman akong issues with this, no? Ang nagpalit lang ako because of the higher flow na SCV. So hindi ko na lang babanggitin yan dahil baka maguluhan lang kayo. So ito siya. Kung makikita ninyo, ayan. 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 So ayan lang yung mga common na symptoms kapag you have bad or failing SCV. Most SCV, kung mapapansin niyo sa pinaka-tip nito, sealed siya. Hindi mo mabubuksan.
But older versions nito, yung mas maiiksi, meron siyang C-clip dito. Once you open that, or tanggalin mo yung C-clip na yun, ma-access mo na yung spring at saka yung piston. Pwede mo siyang linisin sa loob. And then yung abrasion, magagawan mo ng paraan kapag meron ng abrasion yung piston. And gumaganda yung idling ulit. But again, bumabalik din after so I suggest kapag ganun, palitan nyo na lang ng buo. At saka the longer yung SCV, better kasi mas maganda yung flow niya. And hindi madali maipunan ng dumi sa loob. So yun yung common cause, kaya pinalitan na ng manufacturers ang SCV ng medyo mas mahaba ngayon. And kapag ka nagpalit ka, normally ang binibigay sa inyo yung ganito na, yung mas mahaba, suction control valve ang tawag dyan, or SCV. Sa mga OEM, bibili nyo naman to sa Kasa, mga ganyan, meron to. I think sa Kasa it may cost mga 5,000 siguro to, mga ganito SCV. So yun lang, very basic lang. Kwento ko lang sa inyo about this one. Most common kasi na na-overlook ito. So it is always important na magpapalit kayo ng fuel filter ninyo on a regular basis. Kasi kapag napapabayaan siya, and especially yung mga ibang gasoline station, marumi talaga, no? Isa ito sa magsasuffer kapag medyo hindi ka maingat sa fuel filter ng sasakyan mo. And kapag ito, of course, syempre medyo pricey siya para naman sa 1,000 pesos or below 1,000 pesos na fuel filter, no? This one costs a lot than that. So yun guys, of course malaking tulong yan when you hit like and subscribe. Thanks guys, bye, keep safe, use alcohol.